Welcome back to my channel. So, for today's video, as you can see, yan, gagawin ko yung challenge na eating yellow food for 24 hours. So, ayan, as you can see, naka-yellow din ako. Ayan. Eto na nga yung mga nabili ko. So, kanina nag-grocery kami and sumabay na rin ako na bilhin yung mga kailangan ko for this challenge. So, babanggitin ko sa inyo kung ano yung mga nabili ko. Let's begin! In 3, 2, 1. So, for my snacks, meron ako dito Cheez It. Ayan. Oops! Cheez It. Ayan. Huwag ko na sila itayo kasi ang hirap nila ibalik. Ayan. This one, as you can see, yung packaging niya, hindi siya yellow. But yung laman niya sa loob is yellow. This is my all-time favorite Hansel Premium na cheese sandwich. So, color yellow naman siya sa loob. So, pwede na. And this one is this is the tteokbokki. So, this is golden onion butter rice cake. Ayan. Color yellow to sa loob, guys. Papakita ko na lang siya sa inyo kapag kinain ko siya. So, meron din ako dito Spanish bread. Ayan, as you can see, yellow yan. This Spanish bread is from Gardenia. Ayan. Nabili ko lang din siya sa hypermarket. And then, I also have here, this one is the cheese pimiento. There. This is also color yellow. And then, for my merienda or ewan ko kung kailan, ano ko to kakainin or kung kailan ko lang siya feel kainin. This is the cheese lumpia from the brand Marby. So, di ako sure kung magkano to. As you can see, ayan, yellow siya. Since it's cheese, it's yellow. So, ito lang yung naisip ko na yellow na kainin ko for my lunch. So, this one is the shrimp siomai na nabili ko lang din. So, maybe lunch and dinner ko na siguro to. Nahuhulog sila. Nagigiba sila, guys. So, this one is pwede din tong pang snacks or breakfast. This is the Le Monde Puff Sandwich Cheddar Cheese Cream from Julie's. Ayan. Masarap din to, guys. So, as you can see, favorite ko yung mga cheese sandwich. Tabi ko na muna sila here. And this one is Pancit Canton, yung original. Gin ramen, kasi yellow. Yan. And honey butter. And then for my drinks, I have mango juice and pineapple juice. Ito, maybe, ayan, Nesquik. Ito, pwede to for breakfast. And lastly, ito, corn kernel for my side dish. And meron din ako for my dessert. Ito yung for dessert. This is the Haribo Gold Bears. Ayan. So you can see, yellow yung laman. Halos na, yung yellow lahat yung laman niya sa loob. Meron lang ilan na color red. Tatanggalin ko na lang sila and yung yellow lang yung kakainin ko. So guys, ayan na nga. Simulan na natin to. Let's go!
Hi guys! So, ayan, magsa-start na ako mag-breakfast. So, ito yung breakfast ko and this one. So, lutuin muna natin. So, here's my breakfast, guys. Pancit Canton Original and yung Spanish bread from Gerding. Let's eat! Tikman na natin kung anong lasa nito. Wow, parang first time kumain ng Pancit Canton. Masyadong type ko. Mas gusto ko pa rin yung calamansi. Go. Next, tikman natin itong Spanish bread. Pwede na yung lasa. Pero mas masarap pa rin sa LA. Lalo ng pagtsawaan. Kamagid-gutom din. Ayan guys, so in-steam ko na yung ating siya. So ganyan lang, improvise na steamer. Kasi wala kaming steamer dito. So hintayin ko lang matapos yan. Yung kain na tayo. Update, malapit na ako matapos. Kinain ko na din yung natira kong Pancit Canton kanina. Kasi hindi ko siya naubos. Yan. Ito lang. Hi guys! So lunch is done. So magdi-dessert na ako. For my dessert, meron akong ice cream. This is the peach mango crumble from Creamline. Wait. Yan. Sobrang sarap nito guys. And 20 pesos lang to. As in. So, tikman na natin. Meron siyang mga graham sa loob. Hindi na ako masyado nakapag-vlog kanina nung kumakain ako kasi may tao dun sa pantry namin. Siyempre, hindi ko naman solo yung office. Kaya yun. Mag-explain talaga ako, diba? Kasi meron din kaming kasabay kumakain. So, ayun, hindi ako masyado nakapag-vlog. Pero meron naman akong nakuhang clip. So, kinain ko lang yung siomai and yung tira kong Pancit Canton kasi kanina umaga, hindi din ako masyadong nakakain. Sobrang sarap nito. Ayan. Ayaw niya mag-focus. Sobrang sarap niya, kasi hindi siya matamis. Meron siyang kasamang syrup. Ayan, yung nakikita yung super yellow. Ayan. Mango syrup. Hindi kasi ako mahilig sa mga ice cream na chocolate. Mas gusto ko yung mga fruit flavored na ice cream. Kasi masyado ako natatamisan sa pag-chocolate. Hindi na ako mahilig sa Rocky Road dahil sa marshmallow. Pero sarap nito, promise. And sobrang mura na. Ganito siya kalaki. Ayan. Yung reference is yung kamay ko. Ayan yung kamay ko, tapos ito siya.
So, not bad for 20 pesos, di ba? Makakapag-ice cream ka na masarap. Kanina pala, yung rice ko lang yung hindi yellow. Siyempre, wala naman yellow rice, di ba? Hindi ko na din nalagyan ng butter kasi masyado na siyang makasalanan pag ganun. Sobrang fats na yun nandun. Ay. Kasi, yung niluto kong siomai, di ba wala nga kaming steamer dito. Tapos nagluto ako ng siomai, nag-improvise na lang ako. Ayun, na-fail siya. Hi mga bebs! So, ayan. Lalabas muna tayo at tayo ay inuutusan. Muna tayo? Duty. Bakit dito? Doon tayo sa labas. So, wait lang. Tinitignan ako ng mga people. Okay lang yan. Let's do it for the vlog. Diba? Dito. Ayan yung my friend ko. Yan. Sexy niya, diba? Yan yung... Siyempre, driver mode na naman. Bebs. Oo nga. Wait lang. See you later, alligator. Bye. Hi guys, it's already 6:17 at di ako nakapag-merienda kanina. Kaya ngayon tayo mag-merienda. So, ito yung merienda ko. Kasi sobrang dami kong ginawa sa office. Kaya ngayon na lang ako mag-merienda. Let's eat! Saan ba kayo lalagay? So, ito, nabuksan ko na. Tikman na natin. Wait lang, di ko kayo alam saan ko kayo papasok. Dito na lang kayo. Oh my gosh, yung bilbil ko, makikita niyo. Ang nasa lang. Ayan, tapos na tayong kumain. Bababa lang ako. Kasi pumunta tayo sa bahay ng aking yayamanan na kaibigan. Oh my gosh, ba't ayaw malak? Yun. Kailangan pala pinupukpok siya. So, nandito tayo sa bahay ng yayamanin kong friend. Eto. Hi! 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 Makakapit. Tingnan niyo po yung fingers niya. Ka-fingers po siya na, ay, bagong gising po mga kaibigan. Are you shy? Are you shy? Yeah. Ah, sino yan? No. Girl, pinapakain namin siya. Hindi ikaw. Ayun, ito. Ay, naman, di pa pwede to. Uy, kain na tayo. Matigas. Yes po. Hindi pa siya pwede nito. Animal, ako nito kanin. Masarap po. Hi guys! So, it's already 8:32 in the evening. So, ayun na nga. Yung pinaka-last kong kinain for today na is yung lunch ko. So, I think I'm done doing the eating yellow food for 24 hours. So, I think nagawa ko naman siya. Pero, yun nga, hindi ako nakakain ng dinner.
So, I think, kinda fail yung video na to. But, right now, I'm eating this one. Yung ice cream na peach mango. It's super sarap and ang mura lang niya, guys. So, try nyo na yun kung malapit kayo dito. So, guys, if you did enjoy this video, please don't forget to like and share this video and don't forget to subscribe. So, guys, if meron pa kayong gusto video na gusto niyang gawin ko, please comment down below. I am really happy na gawin yung mga video na gusto niyong gawin ko. Ano daw? So, ulitin ko, medyo magulo yun. So, I'll be happy na gawin yung mga video suggestions nyo. So, yun lang guys. Thank you guys for watching and I'll see you on my next video. Bye! Ayun, mag-debug guys. Ang hirap-hirap ng gawin. Nahulog. Oh! Hintayin mo muna akong mag-film.